tayo sa workshop. Try mo sa Hilux na dati. Yung una yung ginawa ko yung chassis, light damage lang dito sa kanan. Hindi ko lang naipakita sa inyo yung paggawa ko ng body kasi gano'n ang trabaho. Pero pinakita ko sa inyo dati yung mga damage. Kaya hindi ko na videoan yung paggawa ko sa mga damage. Kaya ito na lang yung gagawin ko sa conclusion. Sige, abangan nyo guys ha.
asin na to, tapos rubber test. So guys, maraming salamat sa panonood ng aking video. Panonood po magsala. Kaya bago pa kayo, bago channel, subscribe, like, share. Sana try natin to, parang patulong ko tayo. So, maraming salamat po guys. Maraming salamat po. Next video po, ipan na po kayo ngayon ng tulad. Sa hirap ng parang ngayon. Sabi guys, ang init dito ngayon. Sabi, ako na maulog pa. So guys, ipan na kayo ngayon. Ingat na kayo lahat. May malit nito. Yung damage nito. Like chassis damage sa repair. Gilbert sa kanan, yung bumper cover, extension, yung kanyo doon, mirror bumper, balik, yung upper frame, extension sa left side, saka yung tail light, balik din yun. Yung kabila, left side, buong sticker yun, left side yun. Dito sa right side, timber lang to. Kaya ikot natin. Itong gabit niya dito sa right side niya, front right side niya, yung chassis niya. Yung suspension niya palit yan, upper and lower. Ayan. Fender palit, sticker. Yun lang palit dito sa kanan. Bumper cover, front bumper extension, lower grill, lower protector. Yan, dito sa buong side ko sticker. Okay guys, dito muna tayo. Ito yung left side na ito, puro repair to. Puro repair yan. Ito yung palit niya. Palit yan. Guys, iwawashing na lang siya. Okay guys, next video. Maraming salamat. Sana huwag kayo magsawa sa panonood sa ating mga videos. Matulungan nyo rin ako. Salamat po. Maraming